Pinoy Bus Driver TV. Abi Uset, dito na sa ano, sa Tabungon, Camarines Norte. Ano ba tayo sa Uset? Meron pa na yung 51 bucks. Lang kaya nito 55725 na Beno Pinorsa Yapilar at si Jerry Cotrador San Chico, California. Canada, si Daddy Spa. Siya ang yung wire niya. Buwan, Marikina, Pasig, Taguig, ano yung Ama-ama, malalim na ako. Uwi, Daniel Labuan, Marquis Somboy. Lalo na sa ating mga pasahero dyan, mga Tumpsen, Kanina Tumpsen. Matulog pa tayo, kalapit na tayo. Pag-isip nyo, tabi na lang. Papalo ka na ng Kalawat, Quezon, Paris. Napakari ko ka ba? Kusit. Ako na yung kusit ka ba?
minutes.
Kita pala. So guys.
Malawak. Kumain. Kumain. Kumain ka. Nilay ko. Nabato dito na yung balay. Hindi kita pinuli yung balay. Sa Kalawa. Selamat ya. Ada Balawan. Hindi mo alam pa. Ada Balawan di Balawan. Wala. Daw sa biru. Wala na. Saan mo kasi Manila? Kabataan na na ba? Gano'n rin maiinip si Aan siya. Kabataan. Pero kasi si Maggie magkikara siya sa ura. Kasi nga yung Maggie siya magkikara sa ura. Ya, Kasi rin ko ba magkikara sa ura eh, Maggie. Kalau mungkin lain. No. So, magkara may Maggie sa ura. Kita ada. No.
Kung kayo gusto nga ako, yung gusto. Kay Jimso. Teammates. Classmates. Naraginip ako dito kayo lang. Release na akong kalawag. Naraginip ko, malalim na daw. Hindi na tayo. Puso lang, di ba yung at? Sagdigay. Sagdigay. Maluya na pag una kayo punta pa Marigo. Namin na yan. Facebook. Follow it. Sige po, birthday na lang. Maganda doon to.
maray, ang gawa sa kanto. Hindi sinusungan, hindi mas naging makala. Kaya nagkampang na kami. Binugso. Ay, mabaron manera. Mabaron manera. Bago na mag-limit yun. Ayaw na, hindi na, ayaw na. Maharap namin. Pagpunta ko magpapalin, malimit yung irit ko yun. Wala. Sandi guys, may nagpamakam, makikita pa makam sunod. Para nila magulos. Mali, maestra, yan, nakatatahupan niya, maestra na yan, pero balita, mali. Sabi ko, Okay na kami, nagkampang na kami, kinusok naman. Yan na, kung ano gusto, babae, kung dulog yan, at ikaw yan yung pagbaya. Inuman niya, wari ko uli-uli, wakalaw, namilig man daw. Diri ito may istorya, diri ako. Ay, mga pinag-ang istorya. Kunyari na nga, niya nga diyakan. Ako na puno kay kadapo, ako puno na susul, kadapo, ako concert. Ako puno na kikyo. Ay, maalam ito na ito ka. Ay, hindi na lang ito. Ganyan. Ay, ang kulak kami. O, di ba? Eh, nakasunod nga niya sinubo. Ano man lang nakasunod? Yan niya. May pagkatuwa agad, pero sabi ako, anay, ayaw, ay nananay. Ay nananay kay, ano naman. Oo, sadya. Ewa, para nga din, kung tumikan nga din, para nga din. Para rin nga sa, nabibiling man tayo rin. Ito doon ang mga susunod, wala ko na ito. Makakahuli man taas. Pagkati yung ulo, magtikilan lang ako pati ito sa may mahal. Ayaw ito. Huwag ako balik yun. Masama. Huwag man lang man ako bayaran. malawag. Kison, yan ang malawag. Oh, oh.
Sa kaban. Ay, kay Nick, nawa yan. Ilaw. Ilaw ka eh. Hindi mo kinapulaw. Sama na. Si Rayon. Sana niya ang mapapaawod ng nangyari kung ano. Kaya maaaring kaya na tulungan. Paano ko yung sila? Kailangan nila yung kumpulan. Lawas sa mga pano. Oh. Lawas sa mga pano. Alam niyo ba yung mga parang pinusan? Yung antong. Hindi na tao dito, parang. Kaya matukain natin kung anong parang na matulog. Diba nung matukain natin ang oisi para na makatulog. Ang parang. Oh, sila na eh. Liga. Ito. Ayaw mo? Bukso na eh. Tubak na naman dito mo rin. Madali mo lumang dito. Bukso na rin. Pati yung ilog dyan. May yung bridge pala dyan. Ang bridge. Pati yung ilog dyan. Malalim pala yan. Meron pala hanging bridge dyan. Hanging bridge. Nakakadaan pala yung motor. Parehas sila. Isa nga niya. Ano kayo? May nakaranya. Naga. Ito tayo. Dapat mo nagalipon. Siya dito.
Sabi ka na pangyak ka na ano, ayaw na panuwan kay pakingan ka na dito. Sa ginako na kung bahala mag-ulit. Okay naman, wala naman tuwan. Ayun na, tuwan nila, ayun na. Nawa yan na yun. Inaawag na lang, lubod yung alcohol niya dito niya mo. Kasi niya ginaawag na. Kaya siguro nagsinaglag ng tukan. Dahil layas niya man. Kaya na ginawa nila. Hindi na. Mas niya kaya niya nalaro niya. Hindi niya inarayan. Kaya karin niya buwan pa. Hindi naman gulit ulit. Sabi niya ako na buwan pa. Hindi ba rin kayo niya. Baka ko ng tabi. Kasi ito nila. Sorry pa ka magagloon, umaha. Nalala mo si Amang. Nalala si Amang, ang kanal ito. Sunod na lang. Bale yun. Para ng corona, yun. Ay, nagay. Ay, nalaliyak. Ako na ito, pamarigo. Pero sana. Ay, nalaliyak. Ha? Hindi kayo baro. Para sa inyo, nga kumalagya ako na may ganito, yapon. Kaya
akin tawagan na kagisingan ni Kuya. Sa Kuya, sa naman. Wow! Dito tayo sa Lopez. Diversion. Ay, bakit pa pala ngayon? May kapunsan? January 8. Sibit pa pala. January 8 pa pala ngayon. May kapunsan. Lopez, Quezon. Okay, dalam lugar nyo, may kapunsan. Manila tayo, pusin tayo, mga northbound.
sa mga nakadyente. Okay, along Luwa. Bye-bye. Okay. Michael Martinez. Batak, bye-bye. Si Miko, Anthony, Alta Russia. Reggie, Chow 5. Nagiging naman, 1987. Ano mga driver, ano mga nakapon. Nalabas na natin sa reversion ng Corpus Quilon.
Kuha na lang pag may dala pa pala yan. Naman sa mga ano na kuha. Ang pagmulot ko ng bubog ng sinunod sa ako. Pinagulot na naman ang tingin. Tulad na tuloy ko po sa kamilaan nito, release ng train. Release ng train yan. Okay. Napansin nga
Quezon. Tapos sa ligo nun. Tapos sa ligo nun sa ano? Wala mo. Yan, sakay. Tapos na nun sa option. Hindi ko napansin. Kaya paparo na siya. Wala man. Shout out sa Revere Group. Sila natin, Yanis. Sila rin.
Sabi ko, dito ka lang. Tanong mo, tandaan. Dito ka lang. Doon po, narinig na lang po. Yung gumagawa dyan, ikaw. Hindi, nakakat ko lang yan. Marami pa nagpili dito. Yung maliliit, yung native ba? Dito nagawa ka. Oo. May ano pala yan. May imported pala yan. Oo. Thank you po. Po, ingat. Salamat. Ano yan? Ano to? Bili. Tingnan mo nga. Sorry to. Ah, baka. Ay. Arius, Jordis,
na di ba ini? Ha? Sunod natin muna. Marami din. Oo. Bago niyo muna. Bago Pagbilao. Lucida, Soriaya, Candelaria, Siaong, San Pablo, Alaminos, Santo Tomas, Torcia. Diretso ng Pasay. Oh, Sinaray. Crunchy paggagawa niya. Ha? Sa? Kapten. Tawal ka. Okay. Oh, baru na. Nagpapatila mo niya ka kumoron. Tumurot ako. Mga katawag ka pala kay Ulan, Kirong. Jarek, Kirong. Paul, Kirong. Wilson, Kirong. Richard, Kirong. Sakay. Oh, sige, sakay. Oh, sumakay. Sumakay na na. Sumakay na. Sa Laguna, hindi mo lang. Kanina, hindi man maulan. Hindi mo lang kaya. Ngayon lang. Ano naman? Ay, parang hindi na mainit. Para hindi lumag init. Oo, wala lang puro init. Huwag din puro ulan. Dilig-dilig ba? Palit-palit lang. Wala ang babae ba? Dilig-diligan. Maglako ka muna. Maglako ka muna. Ay, sa inyo po, pinako. Kaya dyan, pinako. Oo. Salomon mo doon. Salomon na. Ayun, salomon. Kaya nyo pagdating doon. Tawa na kami na dito. Tawa na kami na dito. Lagi doon lang kayo naman. Diyan, pagdating sa Ano Pasay. ang pagkagawa niya? Pagdating sa Pasay, hindi naman kakain. Sa tapo na lang. O, tigas. Ito masarap pagkagawa. Ha? Masarap. Sarap lang. Crunchy. Pagkas na ito na pa. Pagkas na ito.
ko pusit. Nauwi na naman sabi ko. Kakuhan sila kakuhan. Opo mo sige na po. Ha? Ay, kita ko yun. Ang masakyan mo, ang driver to, vlogger. Para dito sa isang truck ko, may ganyan dito sa likod. Sino? Nakalagay siya. Wala yata eh. Ay, ito na pala. Lagi. Tandaan mo yan o. 1, 2, 3. Wala naman ganito eh. Ito na pala may vlogger na. Hila ng kanyang bulati. Ah, ano yun kasi ang vlog ko, yan yun, ano ko, channel, Pinoy Bus Driver TV. Kita sa channel ng TV. Pinoy Bus Driver TV. Mas driver. Oo, yun. Tawag ko na i-record. Noon, Mga vlogger talaga. makikita ka niya doon. Kita niya pag Pagpara mo palang kanina, kita ka na eh. Kanya yung camera ko, nakatutok na doon eh. Saan ba? Sa release? Oo. Lupa ka. Kanina mainit. Tapos Oo. umaga ng hapon. Umpisa lang umulan mag... Kala ko, Ano na? Gatas na. sa gabi pa itong ulan na to, eh. Ibang mga klase oh. Kaya ako na pala.
pasukin mo. Ano yan mo, pasok pa dito sa sakit sa mulo. Eh. Yan ang nagiging Ano na siya, nang pumadali siya, kung isang linggo pa siya nag-alis, Oo. ano na siya? Kinuulit mo siya. Ano siya, traffic. Magandaan ka dyan. Sige. Traffic. May Pagkat siya. Eh. Ah, thank you. There you go. Maalol bang gabi? Malakas bang alon? Malakas bang alon ng gabi? Ha? Okay man lang. Normal lang? Ganyan lang? Oo. May orasan ko nga oh. Umano dito yung tubig oh. Lumag Oo. kami dito dati. Mapaw. Oo, puno. Umano sa pumapasok sa pas. Tumatas to. Nakaamin kami na tayo kaya sa kasi. Kapinaharin pa mo ng kami. Nanagawaran sa kaya. Nanagawaran ka pa sa kanya. Puno man yun. Oh, guys. Pulos gandang tapas.
lahat dyan ha. Gumising na kayong lahat. Kakain tayo dito. Sa Timuran, Quezon. Ang kasunod nito, natigil, Tubina na at saka Pasay. Kaya, mag-kain tayo at saka mag-CR. Kasi, mga 4 na oras pa yan pag may traffic. Sobrang apat pa. Share na kayo ha. Okay. Share na kayo tapos hintayin nyo ko dun sa labas ha. Sa baba. Kasi magbibidyo pa ako. Kaya po, dito ang ating last bus stop. Ang show nitong Tigil Tubina na. Balik tayo. Kape lang. Lulubog tayo ah. Lulubog tayo. Kung sila tayo. Munik. Ang batang munik. O, dyan lang tayo kaya para pagbaba may bumong agad. Ay, sige.